Hi mga gamers, this is GamesPreePH and dito ako para bigyan kayo ng guide kung paano kayo magpe-prepare ng funds at mauna sa upcoming sale ng Jambi Valley ngayong December 13 to 17. Yes po, maglalabas po sila ng 4,096 seeds para magamit po natin sa upcoming game nila next year 2022. Etong mga seeds na to, magamit po natin pagbenta, pagbreed, pagscholarship. So, there's an opportunity for that. So before that, please like and subscribe po dito sa ating channel for further NFT tutorials and guides. So let's get started. Umpisahan po natin sa pag-login natin sa ating Binance account. Make sure na meron po tayong USDC. Kung wala po, ituturo ko po sa inyo ang proseso. Ito yung pinaka-efficient at recommended na proseso na sinabi ng mga admin ng Jambi Valley. So, umpisahan na po natin. Dito po, hover nyo lang po yung trade, tapos i-click nyo po yung advance. Dito sa advance, kung ano po yung token nyo, kailangan nyo po papalitan sa USDT. Bakit USDC? Ito po kasi yung gagamitin natin na main token para makabili ng Jambi. At maganda rin po dun sa network na paglalagyan po. Then mamaya sasabihin ko po para hindi po tayo malito. So kung dito, hindi nyo po alam paano mag-trade, i-hover nyo lang po dito. Let's say meron kayong USDT, pwede nyo pong ipapalit yan sa USDC. Po yun. Type nyo lang po yan. Then, click nyo lang po itong USDC to USDT. Ayan po. Ito. Then, sabihin nyo po kung ilan yung ibebenta nyo. Let's say, lahat to na USDT nyo, ibebenta nyo, i-convert nyo sa USDC, pwede rin. Then, i-click nyo po itong sa sell, sa buy, para po, ayan, dito sa kulay green, para masabi nyo po kung magkano po nyo bibili ng isang token ng USDC. So, ito po yan, lumabas dito yun yung clinic natin, then buy USDC. Hindi ko na po ipoproceed yan since nakabili na rin po ako. So, kung completed na po yan or naka-order na po kayo, dito po yan lalabas. Pag completed yung mismong order nyo, sabihin natapos, na-fill na, ibig sabihin na-convert na, dito po natin makikita sa order history, katulad po nito, ang completed orders. Filled po ang nakalagay na kumbaga remarks niyan. Next na pupuntahan nyo yung Fiat and Spot. Para makapunta sa page na to, kailangan nyo po i-hover yung wallet, then click Fiat and Spot. Then, i-search nyo po dito sa search box ang USDC. Ito po ang lalabas. Make sure na i-click nyo po yung withdraw. Open nyo po yung MetaMask account. Then, i-click nyo po yung address nyo dito. Ayan, pindutin nyo lang. Then, paste nyo dito sa address bar. After that, piliin nyo po yung Matic Network. Then, ilagay nyo po dito kung ilan po yung amount. Make sure na sa spot wallet, magkakaroon po dito ng withdraw button pang naset nyo na po kung magkano. Ayan po. Then, meron yung fee na 1 USDC. Halos malapit naman po yan sa presyo ng US dollar lang rin. So, pag winedraw nyo yan, magkakaroon po ng security authentication. Ilalagay nyo lang po yung SMS text codes na matatanggap nyo po sa text nyo at sa email at also sa Google Authenticator. Makikita nyo po sa baba sa may recent withdrawals kung ano na pong status ng transfer nyo. Dito po, makikita nyo po na may completed na siya. Kung hindi pa po, may progress dyan. Tapos, merong number kung ano na po yung status. So, ito po sa atin po, na-transfer na po natin yan sa ating MetaMask. So, merong mga question dito na gusto kong sagutin. First, paano natin makikita yung USDC sa ating MetaMask? Kasi by default, Matic lang po ang meron tayo pang nasa Polygon network tayo or Matic mainnet. So, para ma-achieve yon, turo ko po sa inyo. First, kailangan po natin pumunta sa CoinGecko, then i-check po natin yung USDC. Dito po, makita nyo po yung contract under sa info, ito pong hina-highlight ko ngayon, then i-click nyo po yung tatlong buttons dito. Yan, mamimili po tayo kung anong network yung gagamitan natin ng USDC. Hindi po natin pwedeng i-interchange sa isa't isa. Since Polygon po ang gagamitin natin network sa Jambi Valley, ang pipiliin po natin dito sa listahan, itong Polygon
POS. Click po natin tong box na yan. Then, you need to go back sa MetaMask. Punta po kayo dito sa pinakababa, then import token. Paste niya po yung contract address, automatically lalabas naman po yung symbol tsaka token decimal. Add custom token, then import token. Ito po, lumabas na po yung existing USDC po natin dun sa wallet. Ito po yung option number 2 para sa mga tao na meron silang mga existing token under Polygon Network. Pero wala lang silang USD. For example, yung Matic token. Kunwari, marami kayong Matic token, then gusto nyong papalitan. Punta lang po kayo dito sa QuickSwap na ilalagay ko rin po sa description below kung ano po ang URL. Then connect nyo po yan sa MetaMask. Make sure na nasa Polygon Network po kayo. Automatically, lalabas naman po itong Matic dito sa pinakataas. So, eto po. Pipiliin po natin dito yung USDT. Tulad po niyan, sinerge ko lang. Then, nangyari, ilalagay nyo lahat, imamax natin para mag-convert siya. Then, click swap. Ito lang po ang bibigay ko po sa inyong tip. Meron pa po. Kailangan nyo po talagang magkaroon ng Matic token sa lahat ng transaction po ito under sa Polygon Network. Kahit may USDC ka, kung wala kang Matic, hindi ka pa rin makakabili ng Chumbi Seed. Tandaan po natin, sa lahat ng transaction, kailangan ng Matic token pang gas. Pero sa pinakamura po nila, 290 USDC po ang halaga. Nagkakaroon lang ng 1,696 na availability nito dito sa ating NFT sale. Next is the Epic, nagkakalaga ng 690 USDC. Ang available lang is 1-2. Ito, mas may limited classes, which is, ito lang po, pito lang ang meron. Itong legendary, 1,490 USDC. Medyo pricey, yes, we know that. 800 po yung available natin. Last but not the least, ang Mythic na mas pricey pa. Halos nasa $3,000 na siya. Ang exact amount is 2,990 USDC. 400 lang po yung available within the sale. So, ito po yung kabuuan ng presyo ng bawat seed. Yes, mahal po. Pero alam nyo po ba, ngayon pa lang, hindi pa lang nagsisimula yung game. Marami nang nakaabang dito na malalaking content creator from Axie, and also makikita nyo po kung gaano arami ang sumusuporta dito sa Discord. Halos na sa 200,000 na agad yung mga nag-aabang na player dito. Ito po yung mga magagawa ng isang seeds dito sa ating game, which is breeding, battling, exploration, farming, crafting, and land plots. Yes, nag-e-explore po. Kung makikita nyo po sa taas, ayan po, naglalakad-lakad po kayo gamit kasama rin ang mga chambi nyo. So, maganda siya. At ito pang magandang caveat. Though medyo may kamahalan ang chambis, pero pwede ka rin mag-free-to-play dito at play-to-earn. Pero syempre, pag meron kang seed, pwede mong i-breed yun. Di po ba? Mas malaking earning. Ganun naman po talaga sa ating mga NFT games. Pero, kita nyo nga, feels ng Pokemon ang datingan. Kung hindi nyo pa po alam kung paano kayo magke-create ng Polygon Network, andito po at sa description below kung paano. Please click right there.